What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. So today ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa kung ano ba yung mga pwede kong i-recommend sa inyong mga oils. Engine oil, tsaka gear oil. So ano ba yung palagi kong ginagamit at yung mga nagamit ko na okay naman. Alright? Marami kasing nagtatanong nito, no? Kaya ginawan ko na rin ng video. So pagdating sa gear oil, hindi na po ako nagpalit. Still, ang ginagamit ko pa rin is Yamalube. Okay na okay pa rin to. So, tingin ko kahit dun sa Honda na scooters, pwede tong gamitin, no? Hindi masyadong picky pagdating sa gear oil ang ating mga scooters. So, most of the time, kahit dun sa Honda na Click, Beat, pwede to, no? So, ito yung i-recommend ko sa inyo mga bigan. Pagdating naman sa engine oil, yan, dito tayo magkakatalo. Pero don't get me wrong, no mga bigan. Nasa sa inyo pa rin naman kung ano yung gusto nyong gamitin, kung ano yung personal opinion nyo. Pero ito yung personal pick ko. Papakita ko na sa inyo, no. So, walang iba kundi ang Zik. Etong Zik na ito yung gamit ko. So, maraming uri ng Zik pero ito yung ginagamit ko. Ito yung pwede sa scooters, no. Itong Zik M9. Yan po yung ginagamit ko mga bigan. 10W40. Meron lang akong kaunting explain sa inyo tungkol dun sa part na yon. So, itong explanation na to, hindi ko masyadong lalaliman para mas maintindihan nyo lahat, no? Ito yung explanation na layman's term, kumbaga. Ito yung pinaka explanation na maaaring maintindihan ng kahit sino. So, umpisa natin dun sa 10W. Sa 10W, yun yung pinakamababang temperature na pwedeng mag-work itong oil na to. So, ibig sabihin, 10 degree, maayos na tumatakbo itong oil na to para dun sa inyong mga makina. Yung 40 naman, yun yung pinakamataas na temperature na kaya nitong tumakbo ng ayos para sa mga makina natin. Kung magtataka kayo mga bigan, kapag ang gamit nyo 15 or 20W40, 15W50 or 20W50, kapag higher yung unang value, mapapansin nyo, mahirap pag-start sa umaga yung motor nyo. Kasi sobrang lapot, no? Sobrang lapot po ng oil nyo, hindi agad-agad kaya niyang paikutin yung gears dun sa loob ng engine natin. So, kapag mas mababa, mapapansin nyo naman dyan, one click start lang yan. Alright? Ayun yung isa sa pwedeng dahilan kung bakit ayaw mag-start agad ng motor nyo sa umaga kapag sobrang lapot po ng inyong engine oil. So, mas maganda kung morning person kayo, kung maaga kayong umalis sa umaga, mas magandang bilhin nyo, yung first value niya is mababa. Kapag naman maglo-long ride kayo mga bigan, ang i-recommend ko sa inyo is mataas yung first value. Ganun na rin dun sa second value. So, mas mataas yung dalawang value na yun, mas maganda kasi hindi agad mag-iinit yung engine nyo dahil sobrang lapot nung engine oil nyo. Alright? So, yun yung kinagandahan naman ng higher value or yung sobrang lapot na engine oil. So, maaalagaan nung malapot na engine oil yung inyong mga makina pagdating sa long ride. So, pag naman daily lang, i-recommend ko, lalo kapag yung maaga kayong umaalis, lower yung first value, yung second value, 40 to 50, yan, pwede na yan. Ano yung mga i-recommend ko sa inyong oil na nagamit ko na? Zik, Kicks, Motul, Top 1, yun lang po yung kadalasan na ginagamit ko. Number 1 kung hinahanap sa tindahan, Kicks, sunod Zik, kung wala Top 1, kung wala Motul, no? So pinakamahal doon yung Motul, kaya yun yung last option ko na maganda rin. Bago ko makalimutan, synthetic po lahat ng ginagamit ko, fully synthetic. Hindi ko lang tanda kung fully synthetic din yung Top 1 at saka Motul, pero pareha synthetic yon, no? Sa mga nagtatanong ko ano yung ginagamit ko, kung anong i-recommend kong oil, yun na po. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button, syempre, no? Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh.